Hello, matod kay Chief Mike. Liliw na. Ako sa'yo'y tataka, para nagbago na ang damdamin mo sa'kin. Di ka na mamansin. Bakit ba sabihin mo na malaman ko nagkulang ba ako? Lagi kang may tampo, mahal kita, yan ay alam mo na. Huwag kang mag-iisip na ako ay nagbago na sa'yo. Di ko magagawa.